Welcome back to Let's Cabin mga chong. And for today's video, paano nga ba mag-maintenance ng disc brake ng ating mga motor? Tuwing kailan nga ba dapat magpalit ng brake fluid, pati na rin ng ating mga brake pads? Basic knowledge muna tayo mga chong. Tuwing kailan nga ba dapat magpalit ng brake fluid? Pinakatamang sagot dyan ay nasa ating service manual. Commonly makikita nyo dyan is once a year or isang beses kada taon. Anong brake fluid naman ang dapat mong ilagay? Nasa sa inyo yan guys kung anong brand ang gagamitin nyo. Basta make sure mag-base po kayo palagi sa manual. Or in some brands makikita nyo yan sa takip ng ating mga brake masters. Kagaya nitong sa akin, DOT3 or DOT4. Kung hindi naka-indicate sa brake master nyo at wala yung service manual ng inyong motor, ang may advice ko po is go for DOT4. Ito nga pala ang gamit ko ng mga chong, Bendix Brake Fluid DOT4. Tamang-tama ito sa mga nagdi-deliver or angkas. Yung talagang babaran sa kalsada. Mas mataas yung kanyang heat resistance compare sa DOT3. Less sludge at suwabe ang kapit ng preno. Perfect to lalo na sa long rides. Kailan naman dapat magpalit ng brake pads? Kapag below 1.5 mm na lang ang kapal nito. Kailangan nyo na po yung palitan. Huwag nyo nang hayaan na mapudpod dahil sisirain yan yung rotor disc. Possible, maaksidente pa kayo. Kung walang panukat, don't worry. Pinakamadaling palatandaan po is kumuha kayo ng pisong barya. Pagtabihin nyo lang yan. Kapag mas manipis sa piso yung brake pad, kailangan nyo na po yung palitan. Take note, bago nyo kalasin yung mga disc brake nyo, sipatin nyo po muna kung manipis na ba yung inyong mga brake pad para makabili na kayo ng pamalit bago magkalas. 300 ml nga pala itong binili kong Bendix Brake Fluid. Sobra na po yan kung ang inyong motor is disc brake yung likod. Again, ang gagamitin ko is degreaser, steel brush, ordinary brush, grasa importante yan, at mga pangkalas. Advice ko lang, palitan nyo agad ng stainless yung screw ng mga brake master. Sa katagalan po kasi is kinakalawang yan at mahirap tanggalin. Kalasin na natin yung flange bolt at dito nga inaalis ko muna yung mga brake pads at spring. Sunod naman, i-spray na natin yan ng degreaser. Then bahagyan natin palalabasin yung piston para malagyan natin ng grasa. Para smooth yung tulak niya sa brake pad. 3 pads nga pala itong nakakabit sa RFI. Kapag pinisil nyo yung front brake lever, tutulak yung dalawang nasa side. Para umangat naman yung nasa gitna, rear brake lever naman po ang pipisilin nyo dahil combi brake po ito. Kasabay naman niya naangat yung caliper piston sa likod na preno. Pag nakaangat na yung piston, pwede nyo na yung linisin. Then tuyuin nyo munang mabuti bago nyo pahira ng grasa. Manipis lang mga chong. Linising mabuti lahat ng parts then patuyuin. Kung disc brake po ang rear brake nyo, same procedure lang din ang gagawin. Kalas, linis, then grasa. Kagaya ng sabi ko kanina, kung pudpud na yung brake pad, palitan nyo na po. Lagyan ng grasa yung mga moving parts, kagaya ng mga to. Yung mga rubber insulation, grasahan nyo din. Importante yan mga chong para maganda yung play ng ating caliper. So pag tuyo na yan, i-assemble na natin. Next, bleeding na at magpapalit na rin ako ng brake fluid. Dito gumamit ako ng transparent na hose. Food grade na silicone type yung gamit ko. Malambot at stretchable yan guys. 6mm yung inside diameter. 7mm pwede rin po basta wag lang masyadong maluwag sa bleed screw. Then dito sa plastic bottle mapupunta yung brake fluid na aalisin natin. Paalala po, wag na wag niyong patutuluin yung brake fluid sa pairing ng inyong mga motor or any part ng motor na may pintura. Malulusaw at papangit yan guys. At dito dinedrain ko na yung lumang brake fluid. Ganito ang process niyan guys. Pisil ng lever, wag na wag yung bibitawan. Luwagan yung bleed screw para lumabas yung hangin at brake fluid. So pag may lumabas na, higpit ulit ng bleed screw, then bitaw sa lever, then repeat lang ng process. Kung magpapalit po kayo ng brake fluid or magsasalin, wag na wag nyong iigahan to. Pag malapit nang maubos yung laman, salinan nyo po agad para hindi pasukan ng hangin. Titigil lang kayo kapag malinaw na yung brake fluid na lumalabas at wala ng hangin sa loob ng hose at caliper. Kung sa tingin mo goods na yan, higpitan nyo na po yung bleed screw gamit ang 8mm na close wrench. Bago nyo ibalik yung takip ng master, ayusin nyo po muna yung goma sa loob. Dapat naka-pull dyan. Then nasa high level dapat yung laman ng reservoir. After nyan, buhusan nyo ng tubig yung master, caliper at rotor disc para maalis yung mga excess na tulo ng brake fluid. Double check yung mga lever kung hindi nasagad sa handle grip pag pinipisil ng sagad. Kung smooth na at walang sabit pag pumepreno. Kung check na lahat yan, you're good to go. Maraming salamat mga chong at sana meron kayo natutunan dito sa ating video. Please like this video and share. Hanggang dito na lang, ito po ang Dad's Cabin. I'm out.